Aman ate. Tapos patuol. Tan off yung mama kay bulakaw na. Ay, uliyad man. Hmm? Oh, limbataan niyo. Oh, lakaw labi. Mahal ka pen? Kanya. Let's go na. Nagbayad. Ikaw pa may taon na abot sa. Ikan ko. Nagbayad mga kuskuan. Bye-bye. Ako'y parang Bye-bye. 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 Bahala siya kay bye-bye. grabe nga dito po. Ano ko nga bata? Mama, uy, daan kita gisura. Bantay ako. Ito na, may ay. Bye-bye. Bye-bye. Laki, layas. Layas dito. Sige naman, ako na naman. Pansin na naman. Layas. Ito na, may kaulan na. Hello, dia lang lang kontoy. Mauli na ikaw lang gata papa. Mauli na ikaw lang gata papa, no? Tingin na ka na. Come. Kalolo. Ba ako lamok ba? Kalolo. Kalolo. Amigas na pa. Takon siya ba? Ito na, may. Bye-bye. Tararadan. Nang tanaw. Ditanaw di sini. Oh, ay. Layas. Ito na, may ma. Bye-bye. Oh, isi. Ise ni uli na si Ese. Ay, kuha na. Naman ko po ito'y dito ta. Kabayers. Akong at ito'y ba? Bayers. Aman. Koro dito. Ito'y. Yara. Hindi paliton. Kabayers. Oo, kabayers. Kain ng kuhaan, ng ayo o kuhaan. Okay. Wala man tama, maligya ani kay pili. Mangid ka, mamuligya kay. Tinda-tinda lang mo sa mga kuhaan. Hello kabayers. Oh. Datang gitu kabayers. Oh. Oke kabayers. Oke kabayers. Oke. Oke kabayers. Oke. Gabay. Oke kabayers. Oke. Oke kabayers. Oke. Loy Okay. kay kabayers. Oke kabayers. Oke. Si bye-bye. Bye bye kabayers. See you tomorrow and happy the YouTube. Nandito po tayo sa 50th PBA Annual Convention o Golden Anniversary kung saan nagtitungki ng mga doktor upang palapayin ang mga usapin tungkol sa mental health at mga servisyo. Hello, Yang. Ayan. Pena. Kabayers. Hello guys, watch the TV Action Star.
Naungsa. Kabayers. Eh. Bye-bye, kabayers. Okay, kabayers. Bye-bye.